So, hello mga sir, no? Good evening po sa inyo lahat. Andito na naman tayo. Nagbabalik na naman para sa panibagong vlog. So, ngayong gabi mga idol, no? Andito ako kayo sa harap ng McDo dito sa Santa Ana, Pampanga. May hinihintay lang akong kaibigan ko, no? So, may pupuntahan po kami, no? So, naisipan ko habang hinihintay ko siya, so magbablog ako ngayong gabi, no? Ang tagal-tagal ko na rin po palang hindi nakapag-vlog for 5 days ago. So, ngayong gabi mga idol, no? Pag-uusapan natin ngayon yung about sa pagra-rides ng gabi, no? Kung safe po ba mag-rides ng gabi mga idol, no? So, syempre lahat naman ng mga motorista is may kanya-kanyang kagustuhan yan mga idol, no? Meron namang iba na gusto mag-rides ng gabi, yung iba gusto madaling araw, tapos yung iba umaga, hapon, tanghali. So hindi po tayo pare-pareho ng kagustuhan natin, no, sa mga oras pagdating sa pagra-rides mga idol, no, lalo na pagdating sa long rides, no. So bago ang lahat mga idol, no, kung bago lang po pala kayo sa aking YouTube channel, please pa-subscribe po ako and pa-hit na rin po ng bell para lagi po kayong updated sa mga video na ina-upload ko sa YouTube. So, shoutout natin dyan, Kabalan Motovloggers, shoutout number 1, no. So, salamat po sa inyong lahat, no, Kabalan Motovloggers, no. Hindi ko na po iisa-isahin yung mga pangalan nyo, no. Ayan po sa screen mga idol. Please, pa-subscribe na rin po ako sa kanila. Visit nyo lang po yung Kabalan Motovloggers, no. Makikita nyo po yung page na yun. Like nyo na rin po. Tapos, makikita nyo po yung mga channel namin doon sa page na yun, no. So, shoutout din pala dyan sa mga kaibigan natin. Mabuhay po tayong lahat. Family natin, mga katrabaho natin. Shoutout na rin natin yung mga tao sa buong mundo. Mabuhay po tayong mga idol, no? Sana mawala na yung COVID na yan. Sana matapos na para wala nang hirap, no? Marami na kasi yung mga tao na nahihirapan. Marami na, no? Marami na. So, marami na rin nawala ng trabaho. Maraming effective yung yung COVID. Maraming mga effective sa mga tao yan, no. So yun mga idol, na balik tayo sa topic natin, no. Safe po ba mag-rides pag gabi? So unang-una, napakadelikado mga idol pag nagra-rides tayo ng gabi, no. Kasi bakit? Madilim. Una, madilim. Pagkatapos nun yung kaligtasan natin mga idol, no. Pag nag-rides tayo ng gabi, lalo na pag wala po tayong kasama, napakadelikado sa daan. Lalo na pag nag-long rides ka ng mag-isa pag gabi. Napakadelikado po. Kasi hindi po natin maiiwasan na tayo ay masiraan sa daan, tayo ay mablatan, maubusan ng gas. Wag naman sana mangyari yung maaksidente sa daan, no. Hindi po kasi naiiwasan yun sa daan mga idol, no. Yung po kasing aksidente, hindi natin alam kung kailan darating sa atin. Kaya lagi pong sinasabi mga idol na lagi po tayong mag-iingat sa bawat pagmamaneho natin, no. So yun na mga idol, no. Napakadelikado mag-rides ng gabi mga idol, no. Yun na nga, pag masiraan ka sa daan, walang tutulong sa'yo, iba na lang kung ano na lang, kung meron na lang po kayong club or yung mga club nyo sa grupo about sa pagmumotor, pwede po kayong humingi ng tulong doon. Mag-SOS lang po kayo doon, SOS, or mag-chat lang po kayo sa group chat nyo. Hihingi po kayo ng tulong at may tutulong naman po sa inyo. Yun po yung kagandahan doon mga idol, no? Pag meron kang club, meron tutulong sa inyo. Yung iba kasi gusto mag-rides ng gabi, ng kunwari long rides. Gusto nila mga mga take off sila ng 2:30 AM or 3 AM ng madaling araw mga idol, no. So lalo na pag long rides, ganun po talaga yung mga oras pag kayo ay nagti-take off, no, pag nagra-rides. Pero naman na hapon, gusto nila hapon kasi nga pag hapon hindi mainit hanggang sa gumabi. Pero napakadelikado mga idol pag gabi ka mag-rides. Andun na rin yung delikado sa daan kasi nga gabi pwede po kayong harangin. Wag naman sana, pwedeng may magloko sa inyo. Katulad na lang po nung na sumisikat ngayon sa social media, yung yung Duke 200cc tsaka yung Honda Beat. Kung saan ay ginit-git nung Duke yung yung Honda Beat. Siguro nayayabangan po yung yung naka 200cc doon sa Honda Beat, no. Hindi kasi natin alam mga idol, no. Once kasi na nagmamadali yung
yung mga motorista, hindi naman po porket nagmamadali, once na in-overtake na tayo, akala nila sinisibak na natin or inaangasan natin, no? So hindi nila alam, nagmamadali lang po tayo, no? Dapat po, once na in-overtake tayo ng mga motor, chill lang tayo, wala namang pong mawawala sa atin, mga idol, no? Wala namang mawawala kung ma-overtakean ka, kung mauunahan ka, o masisingitan ka, no? Chill ride lang, wala namang mawawala sa atin. Lagi po nating iisipin na may pamilya pong naghihintay sa atin sa pag-uwi ng bahay, no? Especially dyan sa may mga anak. Syempre, may mga naghihintay po sa atin sa bahay, kaya ride safe lang tayo, mga idol, no? So, yan, no? Habang hinihintay natin yung ating kaibigan na hindi pa lumalabas dito sa ano na to, sa McDo, tara, mag-rides muna tayo. Sama muna kayo sa biyahe ko, mga idol. So, pasensya na, wala akong gloves. Hindi na po ako nag-gloves kasi hindi ko naman nakakalayo makapag-vlog ako ngayong gabi. Kaya, hindi na po ako nag-gloves, mga idol. So, tara, biyahe muna tayo, mga sir. So, shoutout nga pala sa mayari ng motor na to, no? Yung aking brother, Kuya Eduardo lang malakas. So, dala ko ngayon tong ano, no? Moto Push 150 na parang Raider, no? Style Raider lang talaga kasi nga one up or down. So nakakalito, mga idol, no? Yung tipong hinahanap mo yung neutral pero hindi mo makita. Ang hirap mag-neutral, boy. So ngayon, no, wala naman traffic dito sa Santa Ana, no? Ganito lang yung takbo dito lagi. Banayad lang. Chill ride lang. Bomba ng bomba. Ang lakas mong bumaba, hindi naman sa'yo, boy. Nakapanibago lang, mga idol, no? Kasi yung dala natin is scooter, lagi yung dala ko, Naka-Mio tayo, no? So nakakapanibago pala pag ano, no? Scooter tapos mag-rider. Nakakapanibago yung yung neutral lang, hirap hanapin. Hirap. So abang-abang lang dyan sa pag top speed natin to, itong Moto Push 150 style Raider ng kuya ko, no? Yung po yung next vlog natin, mga idol. Ita-top speed natin to. Alright, lakas, boy. Nung mga panahon hindi pandemic, idol, no, yung daan na to, traffic, kahit ganyang oras, napaka-traffic pa din. Kasi yung mga namamasada, marami pa rin dito, no. Kumbaga, umunti na lang ngayong na pandemic. Kasi nga, nagbago na din yung yung pasaheros ngayon, yung mga jeep. Naging na, parang yung bus na maliit, yung minibus, no. Nagbago na din. Bomba, boy. Pagbalik walang gas. Lakas! Moto Push 150 lang malakas, boy. Maangat. So andito na ulit tayo dito sa sa pwesto natin kanina kung saan hinihintay natin yung friend ko, no. So tatapusin ko na po dito yung vlog.
Maraming salamat po sa nag-stay at nanood sa panibagong vlog ko, no? So, lagi po sinasabi, mag-iingat po tayong lahat mga idol, no? Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, please pa-subscribe po ako and hit yung bell para lagi po kayong updated sa lagi kong ina-upload. So, lagi po tayo mag-iingat mga idol, no? May ako Loco TV here. Maraming salamat po. God bless po. Ingat po tayong lahat.